Eh, Light! Ayun, ang gusto niya. Kainin ko na yan. sayang yung tape. Gagamitin ko pa to. Hilahin mo na lang din eh. Hindi ko si. Naman guys, bumili na kayo. Hindi ko si. Order kami. 15 in 1 siya. Yumi! Kuhanin mo. Uy, akala ko yung neck. Lapit mo. Bye guys!